Hey guys! Welcome back to my channel. So ngayon medyo pause ako ngayon. And kanina ay pumunta kami sa Bicol University kung saan nagaganap ang ALIWANG BUEño 2019. It's a Grand Freshman Welcome Party. And hindi lang po Bicol University, Legazpi ang andon ko na yung tinubatan, tabako, and marami pang iba. Basta Bicol. And ayun, hindi po namin na-start yung video, but yes, yan, yung parade pala. Hindi po video. Hindi namin na-start yung parade, so ayun, pero may nakuha naman kami, and yun, please watch this video. Grabe.